Mga programa sa GMA Network mihakot og awards ug pasidungog sa Gandingan Awards niadtong Sabado. Niyang report. Mihakot og 20 ka mga awards sa ika-17 nga UP Committee Broadcaster Society Gandingan Awards ang GMA Network. Duha niini ubos sa GMA Regional TV and Synergy. Midaog nga Most Development-Oriented Musical Segment or Program ang Limitless Breathe. Samtang ang tayong dalawa sa Limitless, a musical trilogy, gihatagan og citation isip Most Development-Oriented TV Plug. Our story began in the middle of the pandemic in Sultan Kudarat in Mindanao, continued on in Siquijor in the Visayas, and ended in Metro Manila, capturing the richness and diversity of our nation. To the remarkable Synergy cast, crew, and the extraordinary Julian San Jose, thank you for bringing this vision to life and captivating audiences with your talent. Midaog usab isip Most Development-Oriented Drama Program Special Citation ug Most Development-Oriented Educational Program ang serye nga Maria Clara at Ibarra. I believe na ito talaga yung pinakatumatak na role sa akin ever. This is by far my most favorite roles ever na ginampanan ko, and this is definitely one for the books and never ko talaga siyang makakalimutan. It changed me, it changed my life, it changed my perspectives. Mas lalo kong minahal ang sarili ko, ang kapwa ko, ang bayan natin. Ug syempre, wa magpaawahi ang GMA Integrated News ug ang GMA Public Affairs. Nakadawat usabog pasidungog ang Radio GMA. Nining tuiga, kabuhayan, buhay ng bayan ang tema sa Gandingan Awards. Maong gihatagan og special citation nga Gandingan ng Kabuhayan si Pera Paraan host Susan Enriquez. Patuloy na ipinamalas ng mga tatanggap ng karangalan ang bisa at kapangyarihan ng media, hindi lamang sa paglalahad ng mga mahalagang isyong may kaugnayan sa pang-araw-araw na buhay ng ordinaryong Pilipino, ngunit pati na rin sa pag-uudyok ng malawakan at makabuluhang pagbabago. Uban si Clarence Gabutin, Cecil Kibad Castro, Balitang Bisdak.